Please, si Jackie Bermejo, ang Pinay na inulan ng batikos at hate mails dahil sa pahayag sa kanyang Facebook na maraming makasalanan sa Pilipinas, kaya ito binabagyo. Itinanggi ni Bermejo na siya ang nagsulat ng mensahe at na-hack daw ang kanyang Facebook account ng ibang tao. Kung totoong biktima si Bermejo ng computer hacking, posible rin kayang mabiktima ang iba pang maraming Pinoy na mahilig sa social networking. Alamin sa Balitang Middle East ni Roland Blanco. Tuloy ang palitan ng mga opinyon sa YouTube tungkol kay Jackie Bermejo, ang Pinay na kinamuhian ng mga OFW sa Middle East. Dahil sa kanyang kontrobersyal na pahayag sa Facebook na kaya hinagupit ng bagyo ang Pilipinas ay dahil maraming makasalanan sa bansa. Pero sa panayam ng Balitang Middle East, sinabi ni Bermejo na hack ang kanyang Facebook account dahil dito nagsampa na siya ng reklamo sa Dubai Police. Kung marami pa rin ang nagduda, marami rin ang nagtatanggol sa kanya. Tulad ng isang computer engineer sa Riyadh, ang naniniwalang biktima si Bermejo. Ito yung unang gawin natin. Kukuha tayo ng password through social engineering. Okay. Unang-unang gawin natin, siguro dahil natin na yung account ay nag-exist. So ito, nag-exist yung account. That means may taong may-ari nito. Ang social engineering ay panlalansi sa mga computer user para ipagkatiwala nila ang kanilang personal information tulad ng password sa taong hindi man lang nila nakilala. Ang next nung what is your youngest child's nickname? So kadalasan nakukuha ito through social engineering, hindi ito makukuha through guessing. So dapat kilalanin mo yung tao, alamin mo siya. So maraming paraan para malaman mo siya. Malaman mo ang information galing sa kanya. Is it through chatting? O kikilalanin mo, kukunin mo muna yung loob niya. Pinakamadali raw i-hack ang email dahil nasa mga address makukuha ang credit card account, password ng ibang email, forum at mga social networking site. Aniya ang mga gullible o madaling mapaniwala ang madalas mabiktima. Sila ang agad na nagpo-forward ng mga message tulad ng chain letter at mga email spam o junk emails sa mga kaibigan at mga kakilala. Dahil sa atin, gusto natin makahanap ng maraming kakilala at makakonnect sa mga kaibigan. Forward lang tayo ng forward ng message. Ngayon, hindi natin alam na nilalagay mo sa kapamakan ang mga taong nasa baba. Nasa baba. Nito lang buwan ng Mayo, mismong social networking site na Facebook ang nabiktima ng mga hackers sa pamamagitan ng phishing. Tulad ng pinagmula ng salitang phishing o pamimingwit ng isda sa dagat, ang mga hacker ay tila nangangawil ng impormasyon at agad namang dinadagit ang pain ng mga mapagtiwala at mapagpaniwalang biktima. Ang Facebook ay may 2 milyong miyembro, kabilang si Bermejo. Ang phishing tool, papadadalhan ka ng page or email na as if nagkunwari sila na they are from Yahoo or from Hotmail or from Friendster or from Facebook, pero yung page na yun ay hindi galing sa mga websites na na-mention ko. Kaso dahil sa nandun yung logo, nandun yung account na parang nakaka-deceive, nagbibigay ng information yung tao. Ang computer age ay panahon kung saan ang pagkalap, pagpasa at palitan ng mga impormasyon ay nasa dulo lamang ng mga daliri sa pamamagitan ng computer. Dahil sa sobrang bilis ng palitan ng impormasyon, hindi na napapansin ang mga pagkakamali. Tulad ng mabilis na paghusga kay Bermejo. Nagbabalita sa Middle East, Roland Blanco, Riyadh. Nagsama sa